Shots fired. You're fired. You're washed up. You're retired. Your kitty looks like a flat tire. I bet that your kitty real tired. Guys, What? Marky is back! Tita? Sinong Marky? Our Marky! Yes! Nananaginip ba ako? Baka na nasa kantin daw siya. Okay. Girls, Ma'am? let's go. Yeah, ayan siya. Huy, Marky Mon! OMG, my girls! Oh my gosh! Kamusta ka? Huy, ang fresh mo, te! Hoy, hindi naman mas fresh ka kaya. Very soft boy. Wait, straight ka na ba? Hoy, hindi. Uso lang kasi to ngayon. Tara, coffee tayo. Libre ko na. Wow. Siya na sugar mommy si Meg. Kaso niyaya na ako nila Miyoshi tsaka Maxine lumabas. Next time na lang kayo, ha? Huh? Excuse me? Girl, ano ba? Kami yung OG best friends mo since high school. Pasensya na, te. Nauna kasi sila sa inyo. Ganun pala Ako, sige, yun. chat-chat na lang tayo doon sa dating GC. Ha? Dating GC? Oh my gosh, Marky. Yung M-squad na GC since high school. M-squad? Nag-leave na ako doon. Seryoso ka ba, Tsaka te? bakit ka nag-leave? Tara na, medyo oras na rin. Okay, eto na. Guys, pasensya na talaga ha. Next time na lang. Marky, tara Bye, na. girl. Bye. Pogi niya, no? Socks lang. Grabe Ha, yun. Mel, umiiyak ka ba? Ang bilis niya kasi tayong palitan. True nga. Nakaka-offend. Anong amoy yon? Ang sakit sa inong. Ang baho! Amoy yosi. Ang baho nga. Sinong nag-yosi dito? Bawal yon, ano ba? Break na tayo. Ano naman ang reason mo? Na, Wala lang, ayoko na. ano nga? Ikaw kasi tipo na babaeng hindi siniseryoso. Bakit naman lagi nagagayad si Mariposa? Ang dami niya ng offenses. Nagdala po siya ng alcohol last week. Pati yosi, ma. Kikipag-away din po siya. Tulungan niyo yung kaibigan niyo. Isang offense lang, baka ma-kick out na siya. Hala. Shucks. Si Marie ba yan? Sa true, grabe. Patingin. Guys, si Marie. Marie, ba't mo ginawa yon? Yung ano? Hindi niya pa alam. Mas famous ka na ngayon. This is not a joke, guys. May bago na naman siyang offense. Andiyan na si Miyoshi. Ang fresh na kahit may truly. Wait, bakit nung ako yung dumating, hindi niyo ako pinansin? Marie. Hindi ko man napansin na dumating ka na pala. Same. Ako nag-review ako kanina, hindi ko alam. Kung may galit kayo sa akin, sabihin niyo lang. Hindi yung bigla niyo na lang ako hindi papansinin. Kapon pa kayo. Oh my gosh, Megan, hindi kami galit sa'yo. Huwag kang mag-assure. True. Nag-overthink ka lang. Megan, are you okay? No! Paano kung magiging okay kung ginagaslight niyo ako? That's not Megan! Ochitsuko, Hitsuyo, Garu! Wow. Mainit ang ulo mo dahil sa init ng panahon. That's why I suggest to use the Twin Reliefs Inhaler and yung kanilang pastel cooling body spray. Huwag niyong ibayin yung topic. Sabihin niyo kung bakit kayo galit sa akin. Megan, makinig ka. Shut up You need and this. listen. These pastel inhalers will help you to ease and improve your inner illness. Lalo na ngayon na stress ka, kaya feeling mo galit kaming lahat sa'yo. Oo nga. Hindi naman papahuli si Pastel Cooling Body Spray na will help you to feel fresh and relieve the symptoms ng heat stress. Next. Para sa Twin Relief Pastel Inhaler naman, you can inhale through your nose or you can open and twist the top cap and you can apply it under your nose, leeg, wrist, or kahit saan mo gusto ma-refresh. Wow. Si Pastel Cooling Body Spray naman, from the name itself, you can spray it anywhere you want to feel instant cooling relief. Oh my God. Ang cute niya. So, matutulungan ako both ni Pastel Inhaler and ni Pastel Cooling Body Spray to feel relaxed, refresh, and makalimutan yung issue ko sa inyo. Yes. Both of them are easy to use. O, sa'yo na to lahat. I-try mo na. Dali! Sige, CR lang ako. Go, ate. Ingat. Ngayong wala na siya, sino nagpahalata sa inyo na galit tayo sa kanya? Ay, hindi ako. Si Maxine nagpahalata masyado. True nga. Nakakairita kaya siya. Napaka-arte. Asyumera pa. Sige, kapag bumalik na siya, act normal lang kayo. Smile lang. Noted, madam. Ayusin na natin this time. Be, tara, bili tayo food. Be, kain na lang muna. Sobrang sakit talaga ng puson ko eh. First day ko pa naman. Sige. So ba kayo punta sa kantin? True. Pabili man ako 2 napkin. Kahit anong brand. Mamaya ko na lang sige. bayaran no. Nasa bag kasing wallet ko. Sige, thanks. Sige. Sakit talaga, be. Para akong binubugbog. Dapat kasi hindi ka na Be, pumasok. hindi pwede. May quiz tayo sa English tsaka sa AP. Papa quiz si sir, di na mag-discuss. Sama mo ako sa CR, tinang ko kung puno yung napkin. Ah, sige, wait Na- lang. Ew! Ew daw, payag ka doon. Wala. Ew? Mama mo, ew! Patulang mo na lahat, wag lang may man. BCR na tayo. Sige, Marie, lahat sa'yo na. Daddy si Marco,
Ngayon naman pati si Miles. Eh, di ikaw na perfect. Ako ba ang naligaw? Ako ba ang nag-chat? Ako ba ang nag-first move? Di ba hindi? True. Yan ang mali sa'yo, Marie. You think everyone loves you? But in reality, everyone hates you. Oh my God. Kuya, wag nga kayong Oh my God, sulsol. silence. Everyone hates me because I'm the main character. Side character ka lang. Messy, Know your and I'm place. sick of y'all trying it. Bitch, Okay. got seats, but ain't never finna buy shit. Sorry, hoes hate me cause I'm the it girl. I ain't never asked to be the shit girl. Don't call me sis cause I'm not your sister. Alam mo, Ayan, Salid. deserve. Oh my Tara, Be, gosh. klinik. Taas Klinik. mo yung ulo mo. Ano daw? Bakit nag-English? Mariposa! Mariposa Uy, Marie. daw. Present! Ay nako, daldal kasi. Marky Mall! Present. X! Melakin! Present po. Okay. Miss Micaela! Diba wala pa siya? First time niyang mali. Micaela? Last call! I-absent kita. Miss Micaela! Ma'am, present po. Present din po. Babait sila. What is the meaning of this? Ano naman to? Feeling ko may magsiselos. True. Hindi sila ba? Sabay pa kayo. Pasok! Oras na! Next! Oh my gosh, Shipping. bagay kayo. True, how to be Micaela po. Micaela lang pala ha. Sana Cute nyo. all. am I gonna do? Not grab your wrist. I could be a better boyfriend than him. I could do the shit that he never did. Up on there, I won't quit thinking I'm gonna steal you from him. Uy, feel ko lang ha. Si Micaela nagnakaw ng wallet mo. Paano mo nasabi? Hindi niyo ba alam? Ano yun? Ano? Sabi nila, since grade 7 daw, lahat daw na naging section ni Micaela, may nawawalan daw talaga ng gamit. Meron nga daw pati iPhone. Silent but deadly. Last year nga daw, nanulak siya ng classmate sa hagdan. Ginagawan mo lang ata siya ng issue. Kung ayaw mo maniwala siya nagnakaw ng wallet mo, ba't di mo na lang siya tanungin? Mas madami pa din issue mo. Ayoko nga. Sige, ako na lang magtanong. True, crush mo naman siya. Micaela, may alam ka ba sa nawawalang 5K ni Mitch? Huy, kiniusap ni Mela Oh my si gosh. Micaela. Bakit? Sinisisi mo din ba ako? Hindi naman sa ganun, kaso tayo lang kasing apat yung nasa Ayaw room pa na- umamin ni Micaela. Nasa yung phone ko? Wala man. Jack mo sa bag mo. Wala man sa bag ko. Ha? Kuya, nakita yung cellphone ko? Try mo lang Yung hanapin cellphone daw ni dyan. Ay, yung cellphone Yung ko, nakita cellphone niyo daw ba? ni Marie nasa Uy, bag paano ba yung phone ni Marie? Baka nasa bag niya lang. Guys, si Mitch. Guys, best friend ni Minnie! Oh my God, Mini best friend mo. BFF sila! Sama ka na sa kanya. Hindi naman kami masyadong close. Kapag talaga nakikita ko yung mukha ni Mitch, nasisira yung araw ko. Same. Ang sarap sa bunutan. Ganun pala kapag famous, no? Required kayong manglait. Kasama din ba ako sa mga ginajudge nila? Ay, hindi ka kasama doon. Akala ko naman kasama ako. Bakit ka naka-ID? Ang cute kaya ng ID ko. Girl, kung gusto mo maging famous like us, huwag ka na mag-ID. We don't follow rules, we break them. Right, girls? Facts. True. Tsaka pala kung wala kang iPhone, you can't sit with us. Nini, invited ka sa birthday ko mamaya, ha? Hala, totoo. Sige. Nini, sama ka sa amin mamaya, ha? Iinom kami sa bahay ni Megan. Let's G. Ay, hindi ako umiinom eh. Eh di first time mo niyan, ayaw mo yon kami kasama mo? Sige na nga! Ang cool ni Mini. Nagkagusto ka na ba sa mga boys? Sa mga babae lang talaga. Ooh. Ikaw, May. Kung na-date any gender naman. Ikaw, I'm Micaela. bisexual, so... Kuya ko din bisexual. Lo, since when? Kahapon lang actually. Hindi naman ganun yun, di ba? Nagiging bisexual ako pag nakakita ko ng magandang babae, as in. Love, baka nagagandahan Hindi lang. ikaw na. Micaela, what are you listening to? I'm listening to Cinnamon Girl by Lana Del Rey. Fan din ako ni Lana Del Rey, oh my gosh. Uy, totoo? Anong pop song mo sa kanya? Yung May Heaven? Ah, yung Yes to Heaven. Sige, kantahin mo nga. Ah, sige. Go, Megan. Heaven, when I held you again,
How could... Ibang kanta ata yun eh. Basta fan ako. Loy, ikaw pagalit. Uy, wait lang. Ang init, tara, coffee tayo. Ha? Saan ba? May coffee shop dyan bagong bukas. Ang mahal. Huwag na. Nagtitipid kami. Next time na lang. Ang KKJ nyo naman, gusto ko nga mag-coffee eh. Coffee lover ako, hashtag can't live without coffee, hashtag coffee is life. Diba acidic ka? True nga. Holy shit! Cloud chaser talaga. Pauso? Megan! Imo ka na din ba kagaya ni Micaela? Ma'am, nakikiuso po.